loob yung buo. Tapos sila, pag simula ng video mo, sis, kunan mo tong buo. Tapos, okay. Ipilit mo na. How to use LG washing machine, automatic washing machine. Tapos, detergent. Lalagay dito. Doon. Sa gilid yung nakaano. Dito yung bandam. Yung biskwit. Lalagyan na ng sabon.
Lalagay mo yung water level. Dahil konti lang yan, kahit lagay natin ng yung water 6. 6. Tapos wash. Ito yung wash, kung ilang minutes. Diba? Kung ilang minutes yan. Lagay natin 30. 30 minutes. Ano nakalagay yun? Ito lang 30 minutes. Ito 25. 25. Ewan ko. Wala ng 30. Ito 35. Pag 6 yan, 48. Tingnan natin sa 3. Ayan, 40. 40 minutes. Ayan o, yung rinse ma. Yan yung kung ilan beses mo siya gustong banlawan, lagay lang natin 2. Yung air dry, mid lang kasi konti lang naman yun. Normal, wool. Ayan o, kapag normal na damit, yan lang. Kapag mga uniform, kaya mga pang ano. Ito lalagay mo kung quick wash or extra clean. Quick wash lang, normal lang tayo. Normal. Oo. Wala yung time. Start na. Start na, Em. Bakit